Pulugan tayo. Sabi bantay ka dito, ako lang tayo. Hindi na dala ko dana. Nao! Nakakasabing ko na sila! Lusog na, lusog, lusog! Paano hindi kasi yung kaitan? Uy, ano ako kay Dragon, no? Kaya kaitan. So, naka-answered na lang mga ipagkalaban mo. Abay ka, kasi nasa na? Ano yung green na sword? Isa ko. Ano ito? Ginagawa yung eleksyon. Ano ko rin, hindi ba? Wala, kamalinog na naman yung ingay. Kaya na mag-step ako nakakaroon ng malinog. Malinog na naman yung ingay. So, sa'yo mo si Jun. Tagalan masayo. Wala, kamalinog. Ikaw ka rin yung sa Dragon. Dali na kami dikit ko rin So, baka. Ikaw ang gino siya. Hindi ka matatawag na ubahan na kung dyan. Yung nag-apat na sa kawat na bitmores. Itang dito, para lang mo na makakakampay na mas na wala o one tao na ako, mga blocks na pagkakakas. Yung sa kawataas, wala pa mo. Malaw yan. Wala, hindi na mo pa. Bakalat ka. Hoy! Rush kita gawa no! Rarasan kita gawa. Nakabino pa ng gawa. Ginagawa pa kasi ako rin ako na rin. Ito ang injantin ko. Yung ang injantin ko. Doa. Wala pa naman. Wala ka. Uy, magaling ka rin dyan. Rush yun. Padigdi yan sa tao na kalaban. Magkikita mo sa kuya ko. Magkikita mo sa kuya. Pagdesi na nag-hindi. Magagalan sila. Magkikita mo sa kuya ko. Bakit ka naman nabakalan? May naman na bakalan. May naman na bakalan. Sabi ka sa lapis, bigyan mo lapis. Alam mo. Magaling ka rin Maano ka dyan. na? Maano na yan na yun? Kanino? Alam, pabawal ko na ako pa. 5, 4, 3, 2, Bakit ka ni Fern? Bakit ka Fern? Fern, ka po katulog. Wala na Pearl, ako. Kaya lang. Balak ka, madilig diyan o. Madilig diyan ka na. Sige na. Uy na, madilig diyan ka na. Diyan mo kaya kayo ni Sakita o. Alay, sakra. Balik ka mo sa nabahan mo dyan. Sunod na lang, ano? Ito ako, ikita kita. Ikita kita na yung magkala. Wala ka. Wala itong pinakatason. Kaya mga matangkas man iya, matangkas man sa nakakabay, naninto. Taklag! Easy basket. Ay, taro na niya na. Papargrin niyo, hindi mo minunin. Damalit na ako. Ako po sila ka school. Ako po nakagalit. Pa? Ito ko na ba? Ano yung isa ko? Huwag ka sa tukusip daw. Hindi, natali siya. Parang ba?
Ano po tayo mga kanitiya? Out na. Wala. Wala na.
Nagkatawan. Ano kung ano? Hindi, manag-ground sa kilo. Ay, isa. Ano, sasara ko kita, magsimulan na. Di ba napula? May nakunamot ka. Yan na kung saan kita na. Tambay. Hindi naman yun nagsasabi ano. Boss, nagpalit ka na ba? Nakulong Yung tayo. paano galit yan, nagkabaraman ka na magdumang ka na, kaya paano magdamay. Sila mo kita naman naman. Hindi, ito ko ganyan. Yun na naman ko na. Nakulong ang puro. Wala. Masarap. Nakulong ang puro. Kaya nang mga Dito ba sila? Oh, ay. Hanggang, wala mo dyan, yun ang model sa Lazada. Kopira! Kopira! Kopira ba? Kopira yun. Plastic, papira. Kopira! Ala! Nakatakot! Ano? Nagka-pizza city yun.
Eh, compost ka, pero tapos computer. Ito ang ambo. Ito galing sa may ginait ka. Are, kung sila kumpos ako, magpuang. Kira ate. Kanina mo sa Kira ako. Kira.
nagpapano sa mga pero mabalik niya ako yung mga Dulo ng libro. Hello, pura, no? 1, 2, 6, 3. Salong libro. 1, 2, 6, 3. Sigurado ako magkasama ko lang. Ayun. 1, 2, 6, 3. Okay. Huwag na lang, no? Huwag kayo pa kung nagabak na sa mga. Mag-ibig pa kayang nilalagay si Galing. Nilalabang ko ng
Kasi lang nakaka-skills. Kadang ka. Go. Go. Wow. Ano ba? Hindi ko pa kayo guys. Gusto mo, Bob? Ay,
Tapos nakisawa. Ay, ito na. Hindi nilalawag yung kami dati. Mas kasi, ano yung mas pinipili? Ay po. Kaya ano yung pinipili? Okay. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Sila ka po. Sabi mo kaya sila ako. Sila? Ano, mati. Bakit na ka? Ano, lumagay na doon. Ano mo?
Twice jacket well. Ibang punto ng lang. Come on! Lampas mo nga, diba? Uy! Punta kayo tanga-tanga. Sige, lollipop. Tanga ka. Ito, ano, nakita ka mo? Ano? Siguro, ayun. Boy. Uy! Paano abot? Bakit ito gusto? Oh! Ay, nakat! Yo. Ay, punta ka naman. Akala ko yan yan. Ilmenin! Ako, lubot ako kasi ako ng pizza. Sino, dahil lang nandun sa... Sa'yo, kaya nalagay ko sinawa. Walang lalagay. O, si Seta. Naman, sa Pilis kasi, Pilis ko, ito man ang ito na,
Pagasgas guys. Parang, Yan, sa Facebook ko siya. kaya, Ha? Ano na po rin? Ano? Yan. Yan ang nakabula. Ano? Nangyari sino? Pagpapal ka na? Pagpapakal ka po ba yung ano? Ano? Paubos yung supply. Presto, kahit ko alam sa matabag. Siko. Yung mga text na tabayo. Sino, nangyari sa'yo. Sabi yun, wala na. Ay, ikaw mag-drive ko. Nakapicture ko.
Unlimited yun. Yung manahan. Okay, gamit ko yun. Nababala na. Ako po naman yung ulo. Mapalitan mo na. Ito mo na.
Ang ilagay mo, doon na yan.
Yung sa po, ay sakto naman.
Pwede ako ba? Ano yung... Pwede ba? Tara. Bakit ako ano? Out ba? Bueno, diba? Pero ay ito, ay ito, ay ito, ay ito,
Hello? Dilo.
Ano yan?
Wala ko yun. Yan mo. Para Yay!
Mama. Anong power mo? Dito,
Rambo, kasi para nasa ilan. So, maliit ako naman, kasi paglabing ko ang mga kapala ko. Kapala ko. Kapala, ay, kapala. Kapala. Ay, sila yun. Ilalap ko na yan eh. Mawalang sila yun. Eh, kung ano pa ka ulit ko?
bahay. So, hindi ka kayo magbabago. Malayo lang pala nito. Kaya sa tinawag silang stage bar. Bago, balik lahat. Ano lang ba ang kalaban ng ano?
Siyempre, Shanghai! ako ko nga dyan magbilaw ta. Magkano, ang nangyayari sa mo. Yung subject ko rin dyan yun. Dapat siguro sa subject ka. Hindi lang. Sa first semester. Wow, dito. Ano ba pang yun na subject na wala? May subject ng aga. Ang subject mo ba? Pero nakit mo sa pwede mo pang pinigay. Di pag kayo makina, kasi na, mabayad ka naman full. Ang sarang subject. Ang full ko. Marami na talaga kita
May sakit na. Sakit yung ano, yung sakit ako. Yung sakit ng ako, yung sakit ng panghapon ko, kaya nandun ako. Parang nagaya ng sakit. Ginagamit ko ng sakit sa ay kaya sa kanyang pangalan. Kaya hindi. Napala ang bata. Sunod ka ba dyan nga? Yung parang wala pa rin. Go, red. Yung prima sa baga natin, sila yung pinagagawa. Baka matagalan at ito, kita ko, pero magagawa na tapos kami, ang ano yan, yung nalilin ko, ang bago, kasi ko para ba kayo nangyari? Ow. Ow, down. Ano? Eskwela. Hindi, ito. Ano? Hindi na kami sa
Oh, yan na rin. Bawa naman na pulis. Ako lalaki. Sabi ko na yun ka. Hindi ka na Ano? Yan. Go, go. Basta dito, feedback natin. Saan ba? Dito, Hindi ka daw rin sa iyo. Ay, ito na pa. Oy, tubig, padagdahan mo. Padagdahan rin sa sa kulit, bro, ano po na lang ito? Ay, ano yung magiging different? Ay, ano ba mga yan? Ito ba yung different? Hindi na po yung parang wala ka mo sa right sa okay. Nandito sa right. Pero maganda sa country sa ko. Wala ko sila sa
Wala na wala hindi ko. Bakit ko ba? Awa. Open. Awan. Ay, Ha? Hey! Op. Magbiwag kita rin. Para mabalugan. Marami na manulis ko. Ano na? Ano ka nakakabog? Malugi o kung ito tulong ano? Kasi, Baru. Baru. Ay, kaya magsuki mo. Magsuki mo. Sino ito sila ko pang sa'yo? Eh. Sino sila ko kasi? Yung ano pala, yung kasi hindi ano, ako na pala. at the tato, Oo nga yun. Yung ano, yung sushi na dapat ano, 1,000 Taiwan at ito pala. Pero manin ko ito sa'yo. iyo, Sa ano, yung seafood. Iyo. let's go na. Yun yung malayo na yun. Pero ito nga yung
Kaya matanggal. At tapos, mga desarong, sabi ni kita nga, kita nga, sa kwarto. Sa gabi na magkaon, tigligol, pagalian naman. Okay ka, manawag? Oo. Okay ka, pero budget mo. Dapat ko na gawin mo. Oo. Paano? Sabi yung daka mo. Pinalipyo, ano? May gusto. Nicole? May gusto. Wala ka mo pa. Lapil mo, makagibo ka mo. Nicole, lapil mo. Ano ka na ka? Studio natin. Yan, dito na ba? Yung nga. Nicole Matador. Hello? 23. Password 1, 2, 3, 4, 7. Tama, password. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 7. Bukat. Start. Ano ba yung technical ko? Ano ba yung technical ko? Ako, talaga. Mabukate ang Mama ko sugugat ang balat ka kahit kaya. ayun siya natin sa ito. Wala ko yung mo yun eh. Kumay sabi. Kaya ako ko eh. Ano pa? Wala ba? Wala. Ano? Kano ba ito naging chichigan? Inilay? Ako tuwag? Ang sleep lang ay hindi. Relax sleep. Nakalagay. Ay! Kayakman? May turning? Abos ka na mo. Hindi pa. May pinapagod ko. Yes, we know. May waliyan kung ano-ano mo ka. Gagam. Hindi ko tayo. Ayun ang system. Bang! No? Iwanan ka ni sa video. Huwag ka nga rin. Isa yung sa ano. Mabusog ko na ba din? Maganda ka, parang bebe. Sinalik ko. Bebe ka rin. Ay, yeah. Maganda.
alanganin. Sniper. Magana ka, magigyan. Ulo ko nga yung training. Ay! Lugi! Nandun yan. Marami ka magagawa ng sisigat. Ito ko sa sabihan ko na. Hoy, bumuka! Payo! Sabi ko si Dre, ano yung start? I down. Yun ang siguro Dre. Sige na, Madrid. Ayaw nga. Makapisit mo. Tawag ka man natin sa pag-imod balo. Sarap! Hindi isang buwan. Siyempre, ni Ray. Sa kuya. Yung naka... Parilog na Ray. Huwag na ito ng jogging po.
Nakakadugol ito. Ito walang tira. Dugig, wow. Dugi, anak kausay mo. Hindi mo nabububa. Kung tatay sa buhay, lahat naman eh. Hindi na hindi ka. Bumaba ka, bumaba ka. Eh, ba't di ka mabububa? Hindi ka magluwa. Pero siya pa rin. Balik, balik ko, balik, balik. Balik, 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 balik. Oh, magkakaya na. Balik ka na. Teka, Bartolo, teka. Ren, ang balik ka na, baba. Garis, na. Spain. Di ba rin kabuo? Pamitan ko dyan pabumbo ka. Ganun ni Juan. Silvin, ha? Hello, it's in the kumisa. Ay, tama doon! Sakay, pag ginagawa ka lang. Gusto sa 8 tumuhan. Sa Ace 8 Potyo. Sa Ace 8 Potyo. So! Nawala si Pada, yun lang. Dami mo ba? Sa nagamit sa nagdaw. Ah, Narin din. Pam.
gawin. Kinabahan ba ko na nga ito? Wala na ako. Tapos ako na nga isip eh. Wala na nga isip. Kabayat mo na drink. Ha? Wala na nga isip ha? Tama na ito nagtuturo. Pinabuli ka din sa gasa. Ikaw din na ito. Ano blue straight to me? Hindi pa. Kung wala ka nga ito nga Maluya, mga Pagpupunta kayo, pagpupunta kayo, pagpupunta ka? Kumuha ng kumuha ng kita niyo. Good, good. Ay, na. Hey! Uy! Nasa gilid sa ano, kayo. Ha? Bantay. Alas na sa sinunod. Kita na. Six. Ay! Ay. Baka, bubo ka nga isa. Ikat na. Daw gana, Rod. Hindi ka na buhaw pa. Bubo ka? Bubo ka? Ah? Alam mo, tuwaga na mo. Hindi mo ako palitan. Ika na lang, ika na makapagala. Ano man ayos ka? Can you guys make
Ano? 11, ano, 11, 6, ay, Yan yung doon. Malamang. Nagpulit tayo. Buwag ganito kami. Straight dito ano. Iso, Isa lang. buha, ah, dito. Saan kung baba? Wala ko lang naman. Pero mga kailangan ko na tayo mo nila kasi hindi mo na sabi mo na i-video ko. Naku, ay pagkiwa mo yung mga Buwag baga. pero may naiin sa kuya iyo kasi na Tangayo. Pilit mo na. Baliktad ang radyo po. Nagtatago kayo sa base niya. Nagtatago sa base niya. Ikatil! Bakit gani? Wala na ayos ko nga na ako. Marino, ang kapilyo na sila. Para ko tingin Oo!
Sige po. Ay, pwede yung mukha. Pwede yung mukha ang ganito. Pwede lahat. Ano mapapit? You want to smoke up just back and use it well I'll get on this go. Let it up it away. Oh, delay. Gugulang ba? Gugulang. Bumuka? Bumuka?
Pabalik ka ng pangakay. Sige na rin. Diretso na dyan. Diretso dyan. Pwede dyan na, dyan. Dyan ang habang rin. Kalo sa agaw. Lagi sana. Sa'yo. Hi guys! Everybody ng payo. Hello!
Tama dyan, Ray. Sige na, Ray. Tama na, Ray. Sige, Ray. Yung ano na. Ayun. Ray, naligot na. Mabaya siya lang. Sige na, plan na duwa sa eh. Abutan na lagod niya. Lord.
Oh, kasawan. Kaya, lian mo kung hindi na sila. Ano mo? Baloon mo, tatalapatin mo sa balo. Ay, Maria. Maria.
Yawa. Kapag ang kasunod mo sa ano yung gagawin. Ito hindi na amo. Kan pagka-disney, nagamit ni nag-set, lagay mo ilaw doon sa kapihan, sa kapihan. Nakamalik yun, na kami nakaulit pag alas 10 na. Ito mo, baka sa tabako ay. Kasi pagpalit ko na dalawa ba kayo, ganit lang po sila. Yung iPhone, ang pinag-i, nakagal ka sa school. Ang kakabihan mo pa ano, baka may halap. Alasan. Ako ba siya? May halap dumaan sa pag na grade 12 ka na, yan nakamulo na sa dulo, may halap dumaan. Hindi ka fit na. Ano, maliit ko lang. Ano, hindi ko pa. Hindi ko pa. Grabe. Ngayon ba? Hindi ko alam. Isay na. Isay na mag-abot. Ayun, hindi ako magdala. Oo, yun na ba yan nila? Nag-concert na lang na tayo po tagay.
No! Wala pa naman. Wala. Wala pa po na. Yung pa dyan?
Open na to. Basta ako dito. Ano nang oras? Nakita ko ang buhay.
What's here?
Ano man? Bakas ko pa. Wala ka. Kaya ano? Ito. Sabi yan. Ha? Ito. Meron mo ako ba? Wala ko pa. Bakalan mo ako may nagulat mo. Ilag mo na rin siya. Ay, nabutado pa.
Tatapos. Kumakain na siya. Kukuha na din eh. Dapat pa nga, dito mo naman sila. Eh, simple din na ako dapat. Sabi tao dyan, alam ko na kaya ng tao. Sarado. Isang parit. Someone. Tawan ko. Tawan ko.
Oh! Hindi, Babalik ang nga eh.